Hello mga Inday, mga dudong! Ito na naman si Inday Bibi! Okay, ngayon tayo ay meron pusit dito. Ayan, siguro mga ano lang to, half kilo. So, umpisa na natin. Meron ako ditong 1½ cup ng ating mantika. Initin lang natin yung ating mantika. Ilalagay lang natin sa mahinang apoy. Kukuha lang ako ng aking tong at ng aking takip dahil nakakatakot ang ating pusit. Ups, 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 ups! Ay! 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 Mamaya na pala tong-tong. I forgot. So, meron tayong pusit dito at mainit na rin yung ating mantika. So, ang gagawin ko ay ilalagay ko ang aking pusit dito. Okay? So, i-ready ko na yung takip at ito po ay nananalsik kaya kayo po yung magdahan-dahan. So, lutuin lang natin yan ng 2 minuto. Medyo lakas natin konti yung apoy ngayon. And then, kukuha lang ako ng malinis na lagayan ulit. Yan, palitan natin tong isa. So, ngayon ay hahaluin natin siya saglit. Yan, nakakatakot po siya. Kaya po magdahan-dahan po tayo. Okay, hinaan ko yung aking apoy. Naka 2 minuto na tayo. Yan, dahan-dahan lang at baka tayo ay mas paso. So, patayin ko ang aking apoy at ililipat natin yung ating pusit dito sa malinis na lagayan. Okay, kukunin ko na yung aking pusit at ilagay natin dito. So, ayan, meron tayo ditong naiwan na konting mantika doon sa pinagprituhan natin ng ating sipusit. So, konting-kunti lang yung kinuha ko. Ayan, siguro mga 1 kutsara lang ito. At hindi ko na hinugasan yung ating kawali para yung kanyang lasa ay nandun pa rin. So, ang gagawin ko na lang ngayon, ako ay meron ditong butter. Maglalagay ako ng butter muna, ng 1 kutsarang butter. Yan, ilalagay natin dyan. At nakalagay siya sa mahinang apoy. Okay, tatabi ko muna si butter. Hintayin natin na matunaw si butter. Okay, so ngayon ako'y maglalagay ng garlic paste natin, kalahating kutsara, at 1 kutsarang ginger paste. Gawin kong 1 kutsara yung ginger ko para maalis ang langsa. Okay, so ngayon, yung aking apoy ay hihinaan ko lang saglit. Ayan, ilagay natin sa pinakalat. So, ang next ko naman ngayon, ko ay maglalagay ng ating sibuyas. Okay, 2 medium size ng sibuyas ang ilalagay natin. Hihiwain lang natin ng maliliit. Okay, so ilalagay natin siya dyan. Okay, ayan, haluin natin. At pagkatapos niyan, ay maglalagay tayo ng ating mushroom. Mas maganda kung gamitin nyo ay yung fresh. Pero dahil wala ako, so yung nasa dilata ang ginamit ko. Dahil ayun ang meron ako. So ito ay buo-buong mushroom. Ayan, nakikita nyo. So kung ito yung kalahati, ilalagay lang natin dyan. Yung kalahati ay hiwain natin. Hiwain lang natin dito sa gitna. Ayan. Nasa sa inyo na kung gusto nyong hiwain o hindi. Para mas madami, hiwain natin. So, okay. Ngayon ay nahiwa na natin. Ayan. Okay, so ngayon, yung ating pusit, ayan. So, ibubus natin yung pusit natin dito. Okay. Yuck, so yummy. Yummy, yummy. Haluin natin ng konti. Ihinaan lang natin yung ating apoy. Ilagay natin sa pinaka-last. Wow. Yung pinaka-mahinang apoy. Meron akong kalahating kutsarita na ating paminta powder at yung buo, meron akong konting-konti lang. So, ilalagay natin yan siya dyan. Kalahating kutsaritang paminta at yung buo ay konti lang talaga siya. As in, konti lang. Maglalagay tayo ng toyo, si Dato Puti ng Pilipinas. 2 kutsarang toyo, si Dato Puti ng Pilipinas. At 1 kutsarang patis. Ayan, si Dato Puti ng Pilipinas pa rin. Maglagay lang tayo ng 1 kutsara na patis. Kulang yun. 1 kutsara kalahati. Okay. At of course, hindi mawawala ang aking oyster. So, maglalagay ako ng oyster sauce ng 1 kutsara. Ayan, 1 kutsara lang ilalagay natin. Si Maggi oyster sauce. Okay. And then, konting halo. At kung gusto nyo maglagay ng konting tubig, pwede tayong maglagay. So, maglalagay ako ng 2 kutsara lang na tubig. Maglalagay tayo. 1 kutsara. 2 kutsarang tubig. Okay, so konti lang. Ayan, haluin lang natin to ng haluin. Huwag sobra. Ganyan-ganyan lang na halo. Meron pa pala akong nakalimutan. Lalagyan ko ulit siya ng 1 pang kutsarang butter. Ayan, para masarap. Ayan, hayaan na natin yan siya dahil matutunaw na yan siya dyan. So, ngayon ay tatakpan ko na siya ulit at lulutuin ko siya ng 3 minuto. 3 minutes. See you guys! Okay, natapos na natin ang ating 3 minuto. So, pwede na nating patayin.
Wow! Looks so yummy! Lalagay natin ang kanyang sauce na masarap naman talaga. Wow! Iyan, ibusan natin lahat ang kanyang sauce, ang kanyang sarsa. Wow! Looks so yummy naman talaga. Yum, yum, yum! Thank you for watching my video. And don't forget, subscribe to my channel and like and share.